karon guys, atong i-try with the dip. Ang dip, by the way guys, is peanut butter with chia seeds. So you will notice mo na siya mga itong din sa container, no? So this is peanut butter. This is it. Okay. So we will try. Lumik kayo. Lumik kayo siya guys. Wait. Lumik mo ganyan siya. Maski wala rin dip. If you are, if imaginative bitaw sa imong, syempre sa imong hilig, it's not only nga peanut butter ang imong i-dip. Any kind of, any flavor, pwede nyo ma-dip ani because, perfect ra yung timpla yun. Maski, unsa nga klase sa dip. Believe me, maski pa dili nimo siya i-pair og any dip, lami gid siya kaayo. Kay, sabi itong murag, hindi ka mapulaan siyang flavor. Plus, ang ka-crispy guys, natay may hinumduman sa ka-crispy, no? Joke! Crispy pa more. Pero guys, kinahanglan na sa gyud ka nga. Imo hangipon, ligon. Ang naana bang nga, banana chips lang sa una. Anto ni makita na mo sa market ang mga kamote chips. But originally, ang makita agad na to kasagaran nga chips. Gi-dried bananas. Anto nga na yung mga cassava, na kamote. Gani, any kinds of veggies. Nga, you would surely love sa iyong taste. Even if dili ka ganahan og kanang veggies. For sure guys, maganahan yun malamian dyan mo ang new product. So, this is from Home Farm. So, in short guys, wala good na fail ang akong expectations sa product. And, for fast delivery, wala 1 week, in less than a week, naabot siya. So, very sealed, protective kayong item, well packed. So, the best. Hindi mo mahay guys. Siyempre, kung naman with dip, maka-enhance sa flavor. Pero, with or without the dip, lamig siya. Naman siya distinct na flavor nga. Dili siya tamis. It's not even salty.